Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Teon, kaladawan. Ano oras na? Ay, agalas 10 na kayo. Lang, orikit na babalang natin istorya ni pagayam tayong Janet na pauluhan. Katuday. Dear Manong Nemi. Gaputatakkel nga puon ti katuday Manong Nemi. Dito pagalaak ti adu nga sabong na. Awamet Manong Nemi ti makitak nga sukdal, pagsukdal ko kuma. Inulik Manong, uhen, inulik, yung karigatak timuli. At igamak nga supot, basket abot-abot Manong Nemi nga pagalaak kadagiti ba, mapuros ko nga sabong ti katuday, na bilang Manong Nemi nga sutkel natin nga saladag sa akontowa, magkita at mabaling ko pagdawatan ti kamatis o raket adamat pa'y labuggoong iti madamaak Manong Nemi nga ada iti sanga nga gumawat iti medyo dandanig jak magawat Manong Nemi nga sanga ti katuday iti tagdagbog ka kanyak. Hey! Mananakaw ka! Mananakaw! Dumsa ka! Manang baring, agap-apuak man gamin tayo kita, awamat sumungbat. Sumungbat? Adak dito lang, imposible. Nga ano nang nagapo ka kuma, kita apa agapo ka? Ta dumawat ka? Kasta? Kaya tumangtad kuma. Hoy, hami pinaraman na data mabulog na katoday mo, kalpasan na, sikat mangalan. Lahat dumusan ka, muto data. Awa nga ron tinaramidak Manong Nemi no tinagtungpal imulugak sa ako inyawat kang kuha na Manong Nemi ti basket abot-abot nga naglaon kadagiti na alak nga sabong ti katuday. Ay manang, muti datas basket abot-abot ko ata kukak da ita. Mabitlang, tawa yung isublik to, mananakaw ka. Manong Nemi, sana ka mananakaw. Ginabod no nagat talaga nga nagapapo akitay. Manang baring ak lang manang baring, umayak man dumawat iti sabong ti katudayo kung kunak ng inulit-ulit. Awan ti simong pat Manong. Ti amo kakit awanda. Awanda kiniya Manong Jerry nga asawa na. Tawari Manong Jerry ita kit pinagunyak. Awan simong pat. Dududwada nga kabalay Manong Nemi. Kabuta awan sat anak da. Nagadungamin ti mulat at Manong marungkay, katuday, kanda dumapay. Katuday lang amin ti awang kada kami. Sa maysa, adarangaw ti kamutig mi, ada mulak na kamutig Manong Nemi isumilat pag-alalam mi. Tao matmasid si dami. Sa nabayagin Manong Nemi saan nga pa nagtrabaho ti asawak kabuta na disgrasya. Saan nga makapagna. Sa gateran ranapay kiti Manong Nemi agkurigor di kiti tuwang anak ko. Insubli na Manong Nemi ti basket abot-abot. Ne, datoy! Kaya naman ma, uri na insubli na ito pinoras mo. Kapitan ka.
Gabuta, nalawag nagtatakaw ka. Manang mamati ka kumakanyak. Nagapapo ak itay. Nagapapo, imposible sana kumasungbat. Baka sangsangbat mo lang. Awan na panak, adak lang di tasalas. Agdaldalusak. Imposible Mananakaw ka, di ka ko nagmula. Manang, sorry. Kung amin, anang kuha? O anyat ibagbagam, ngam nalawag mananakaw ka. Sige nga rin manang, mabaling ko Ngam amuti Diyos, nagahapo Imbaga, ang pakadak, ngumayik mga dumawat iti sabong ti katuday yo. Inan ano sakmat manen manong nami nga kinita no da mabaling na tanga rangaw basit ti kamutig manong. Ori saan nga rangaw basta bulong. Kinun ko nakitinakim ko. Napilayang manong nami nga danateng nga sidaon. Kalpasan na dabasit na alak manong nami nga bulong ti kamutig. Alat mabaling nga marabat-bat kami dito O, ba't kami tinalaw nga pagmulahan tapos nagmula ko matatao. Anong nami, agas asog da kiti ito ang anak ko nga gurigor. Siyempre kak dito'y balay. John, Elsie, abay nako. Masin kami Sige, anak ko, mabait lang Dandan ako makaluto. Dabang kinita manong nami ti asawak. Nga madamang nagpapaungar. Talagang napdangran ti duwasa ka na. Rohel. Hindi na pagkatanagan. Kasi kasundo kiti, masakit nga. Anak na sakit. Ba't naman ti may gatangan ti agas mo. Ti antibiotic. Nga pang sa pasalit ng taot o tasugat mo. Kabailak ni ipturan ti sakit. Kaya nagdanak mo. May apikit din kami nga nairanranadang naggadang nagsakit. Ito makapanganda, Hinggan ito ipacheck up ito di clinic. Tapos nila kasi takit may kanda ito susto nga tumaren. Naanap yung di clinic, barangay clinic na libre. Yung naman pa mo hospital, kwarta manin. Sige, tayo umutang ti sardinas. Yan da, nanasedes. Ano kahit na may tagpautang Diba? Adut utang tayo. Pagpakasya kadakwada Barbari makinimedyo tuman lang ti pangrabi tayo. Nagpaamihan anak nga rod manong na imiyaking kahit kasitgan nga tiyangki ni Nana Sedes sari-sari store. Sumit ti anda manong. Nana, si kamad gayam Janet. Amo nasabat ni ni Bareng. Nana, kagab-gabon to Baka nagsinilyasid kayo. Nagtatakaw ka kano ti bulong sabong ti marong ay pa kahit sabong ti katuday. May naimbagat to Iyak man ang mata. Mat yung may naginatang. May naimpadamag nga talang Dadwamat dito nga kung may kumagumatang nakangag. Yeah. Pudno da dyan ang baga na. Nanakin ang pudno na. Mangkit-kitak ti mabaling mi kumasidaan. Naging nga nakitak. Diyay nasabong nga katuday da. Tilikod ti walay da. Nagapapo akmat. Ngagpakadak ko Impakadak mat. Manang Baring. Manong Jerry. Pangasyo man ta. Padawat kayo man ti sabong ti katuday yo. Kunak man ti magpagak. Naminado. Yung maumat na naguni. Awang karot nang ngig na. Nadlaw na kanulaing nga madakamutan sa diya nga agal-ala, inulimpay. Padanag pa, yung padamag na pailang tinaktakaw ko inala na nga ron. So nga, yung magimatang tikamatis sa kapangkamatis na, kada di, binuras mo nga sabong ti marong ay katuday na. Nagyaman ka kumata, isot nagburasan ko nakita. Pero kung magyaman na, inakto pakit i-report kin kapitang gunan. Nisot amo nga nasihat na kita maramit ko. Neran-ranamat kami nga kastoy. Nana, diyan man pala sardinas yu Alay na tulog tumngarod ay kita umat tayo buro sabong ti katuday nga sublimatan.
Nagsalimot mo taklatan na ti bulong ti kamutig min. Bulong ti kamutig hangan nangarangaw. Naibos ti rangaw nan, so nga di bulong na latan. Jesus ako, isot law kam sardinas. Una na. Kata, makita ka ito, kata dapat mo lang nga, ang damat, kuha, ang damat lako ka nga natin. Di, mas to, dito na inayon mo. Sana na, balimbay ng utang ko. Alay, ipadawat ko, masyanak man kang kaya. Pagtatakawad na ka pa yan. Nagsobrada mo tayo dyan. Huwag nga raw, damok mo ugali ni Baringkayat. Kita mo kati oras na nga man nanakaw ka. Baka siguro nangyag na. Nga nakalaing kas kaso. Baka inuray na lang imuli ka nagala ka tapno dagtain na ka. Kahit na lang, di padamag nagtatakaw ka. Ala, ano sam, amumot ugali dahil di ka taon. Sabi ko mata, saan tantong masapol ti pada da nga tao. Nagkamanak nga rin ka natin padawat yung natin, ha? Kan ilis tayo pa lang natin sardinas. Barbaring mo makiremedyo to in malam ito pang rabimi. Manong name construction worker ti asawa ni Rohel. Medyo na nga ito sweldo na manong name ka bata. Isot may kadua kang atuan kadakwada. Ngimda lang, permi. Na-disgrasya manong. Disgrasya nga da natulid nga dadagsan nga banag manong name get na iya pandag iti saka na. Nagdakil ti kastos mi manong name ti ospal naka-hospital na imbaglagi din manong ta, timultulong nagitipada ng construction worker, nagko-contribution da, sa daid tulong na tika kontraktor da kanday pormanda manong. So ate nanayam mi, ngaya nag-uutang akti nagastos ito'y hospital. Di na kumapa iti palubusan manong. Yung data nga ron, agpat-pataklat nga do't magastos na iti hospital. Di na, inrawar ko manong. Kan pinilit ng tirimuar, tapno, tilatan balay, ti pagpapaungaran na. Ang yung kasano. Ado dagit indreseta, da nga angkas manon, naming awan ti igatang ko. Nang runa ko man at antibiotics, nga pang atipana di panagudut, di sugat na. Ip-ipturan na latan. Sko, kang kanayong nga karkarara, nga sabi ko mata, may baganan ti asawak, tapno makasublin nga mapanagtrabaho. Sabi ko mata, bumaawan ti gurigor di kita anak ko nga duwa ko na. Handa na pa nagbasa na tanang aron. Nagurgurigor daw. Ini magaluto ako manon name indanon kon kadagiti duwa nga anak ko manong kanindang na anak ko. Mga kayo ha, sakit ko minum ti rabdo nga tanom. Tito maraming aron ng sukatan kayo to ta. Nagsukat kayo to ta kwa. Kuyugan kayo mapaniti barangay clinic. Pa-check up kayo. Adamat panaka-nurse iti barangay tayo. Amang kita ka na kayo. Tabarbari nga tama itad nga libre nga agasyo, ha? Mas ti panangandaman. Takas to nga na ilang etda. Ala, pinunpunasak ida, ha? Sa kuinsublat manon naming pinakanti asawak. Makabangon mo't iso naman, no? Kaya no, lakit may danon kang kuha naman nami tiya kanin na mangan. Kaya nung kasta nga grugita na kitagol olodai din, ha? Susapo, nakakaasi ta asawak manong. Kaya nakakaasi kami. Nabagungan pina-check up, dito ang anak ko manong nami kinibin ko ida, naman paglalamay da, aglalanay da. Inaalad nga muna ti BP da, kalpasan na, Mrs. Yes, ma'am. Ito yun. Pag tumarami da, ha? Handa pa yung nagtumar, kalpasan nga nanganda. Ako ni patumar ko, ma'am. Sige. Wala natin mga lakad na naman, tumar da adagos dito yan. Sa Intunuwa, kalpasan ti pananganda yung tinorabi. Sa Intubigat, 3 times a day. Yeah? Kaya nung kaskas nila tangan sa nga bumaot, guri-gur da. Kaya hanggang sublit sa lunat da, kapilit rin ang pantay hospital. Tapos no, doktor malat mga sikaso katakwada. Ha? Ngayon sabi ko, ma'am, may bagandal. No muna di ka asawa. Siya ka na asawa ni Mang Rohel nga na disgrasya, di construction. Uwan, ma'am. Kumusta man isunan?
Awan ti tumtumaran na nga antibiotics ket permiti ko panagitulod na tudot. Gora kumita tadtoy. Narigat pa kit gumatang ti antibiotics na ta no awan reseta ti doktora ket nga makagatang. Mabigla nga. Barbari nga ta sampai nga nag-expire dito yung antibiotics. Nagyamyaman ak manong name ti nurse na itistino ti barangay mi. Pinagtumar ko na kita anak ko, sa akam nagawid, maturoy ka no kagpalingat kayo Sa kon sublet pinatumar ti asawa ko. Ananos laing, Roel. Sigaturong magagananos. Kaya, thank you. Barbaring may pagnatumid lang hindi kasaka. Oray may pagnam, awatan na kang tupay nga tangang trabaho. No, agpilay-pilay ka nagsasarukod ka. Mga sinapot Diyos. Tanong saan ka makatrabaho? Nagtuloy nag-uutang tayo. Naganaamanos ka, Janet. Tigaan duman kami nga nagananad. Disgrasya tinapasamag. Uri ka sanot anad mo ng disgrasya, madisgrasya ka. Sige. Tanak man ang pasyar sa damianan. Tanak man sa deanda Mrs. Mendez, barbareng no. Ada na urnong dan nga palawada kanyak. Nampiyala nga matandan ko kindigatang tati bagas. Sidaan. Imnawat ko nga rod maron name tila baak ni Mrs. Mendez. Kadimbaga kang kuha na ti sitwasyon. Di kang kati sangasalop nga bagas. Ta ikasayo mo itong jitandan. Di gudwa na libre. Bali ti bayadam lang di gudwa. Ya, hapkanta. Igamanak, ma'am. Kinan si dayo nga rod man ito ng madam. Awan ti advansang kalatan nga to gumatang. No, anad to yun, ma'am, itajulatan tayo, so ikisayon to, tandan ko. Ako kata kumitak, no, mabalim mo wala nito rep. Karne, kadi ata, agkaldo na kita anak ko, masakit, kinilakay ko. Okay, da prosumunto na ito, kukod di baboy. No, at mula mga papaya, malawakam ti papaya, pangpaado. Uno saan kat petsay, repulyo. Petsay, napimbinas ng petsay. Uno, papaya, natupay. Sige na, damula yung papaya, mula tupay lang. Ay, ang amin na lang ako nga pagmulahan ti anmi. Hindi di ka rumba yun, dabakante nga lote, mabalim mo, ipakada nga, mula ka. Patasik to. Ay dagan ni Tata Sido saan nga mamulmulaan barbaling nga parubos na manong nemi mariknak tirigat iti saan nga pa nakapatrabaho ti asawak manong utang dita napiata dagpalaba agpatrabaho agpadalos tapno adda pambarami nga utangan mo no i-advance ti tandan. Ti magbintasan na kabigatan na manon na nalaingan di kiti duwang agkapsat. Nadamit na yun pala manon na ti tandan ko na naglaba ngayon pabahalong katakwada nga napanda nagbasa. Nabang ko kinasarita ni Tata Sido manong na kadadda talakay. Tata na yung baga bigatyo. Sige tayo ni Janet. Tata, tayo asawa ni Rohel nga nadisgrasya. Kumusta matin di asawa mo ngay? Makuti naman tayo nagitisaka na tatang na-out-out. Ikarkarigatan na lang. Tumakder nga agsarukod. Bagat na makatakderin. Makasarukodan. Dupay lang harigrigat. Abay, may kaman. Wala, malasan ko. Umutang ka, tibagas, kasi ayaw, no? Tata, na di asa digming dagayo, mabaling mulaan. Hindi ka magagat kalagad nga, mula di, apay kat nga saan ka, karubam nga daga. Yung man na di planom nga mula. Nayunak na di, nagmula kay ti kamutig. Pangalam nga ti mulam nga kamutig.
Yan, masapul nga dagla ko at gumatang ka, tada dyan nagmahimaritam, iso ti imulam. Yan ang arti pagkaradom. Gabyo naklatan na. Nung nagagit ka, may ka. Papananda tata. Tatabangin, at tabang kagkutita. Simuro takitila kahay manong. Ano sam? Tagpatpatik na ito iya talupuon nga marunggay. Dahil kita otsangan na isot imulam. Iyalod mo to ito yung marunggay si Chay. Tapos nung dinasta, kitumakaw ng sakop mo dahil Chay. Ano mas kang katikaw may katulungan. Saanin data, kayak. Ano kayo lang hindi. Mangmula ka di sa nga pulo nga puon nga marunggay. Subli-subli mga bagkatan na. Pinukan naman nung nemi tinulong nga nag-imaritak pa inikat ko pa nagibulong na. Di pa may amdat na bulong na. Tapos saan insigida ko imaritam latan sa mo matrepyo ya. Tay bungonom lata ka sa mo kumairep. On rep mo, mabalimad lata nga agmagmanga mabalimad lata dapat kitay order nga taga Hawaii ti marungkar ore no nagango ket magalinda lata nga brown gayet. Tapos no mayon nga suti ko brown. Nagbapasit sama data pa ng gupit-gupit jo tata. Uy, nabibinas sa basit. Doon no lakgal ti pa ng mulam, maligatan kan nung gumagawaat. Ngayon no basit, ababalang, ore na tayag to, magawat mo to pa lang. Ang kanikas jay. Kasta ka ti tata, uy. Ti pa may ti pa nagbula maging suro ka, sibugak. Gura, ore sa musip-sibukan, basta madanom mo na dyan na damag na pasit di daga. Inaunag, nga naunag, basta mariknamon nga natin, dadamag na natin na lamiis. Malasi mo mapag-gidjat mo mat ka, dadamag kan saan. Sadyayan, dyan pa, mabali siguro nga, makaot mo siguro. Yung taimam, basta ka tidog na. Ngay, kasi dyan ka, adalem na. Tano saan nga adalem, ayaw ko ta, ngagbiag ori sibukam. Hapagit mabaling nga sibsibukan, gusto malungsot. Basta lakid adadamag na. Di pagdiswan na ito marungkay, agbiag lang agbiag. Ngayon no sibukam mayet, mantimait, baka malungsot. Manong name today di nga malem, adu tinabunag ko. Sa ala nga barangay manong adamat katuday nang nagalanda ka nun itimat na biit so makita kasabong na. Mabaling ka ding mula na ito kayo na tata. Uy, kayo't may mula ti katuday. Kaya mo kang kapit alokon. Ito katuday, mabaling nga sibsibugan. Uy, nisot na sige na sibugan ori ato alokon. Yan. Gala. No, mapalawlawam to, di marunggay, katuday, kan alukon, di jay, at mulaam nga lutek, ha? Jay, mula kan tumati kamutigan, or na dumadumanga natin, talaga ta, marigatan kang agsibog, dadayo mo ti bumba. Hangabalin, at namadikit anak kong mapanagsak dun ako. Ay, kasapulam nga ti pagikwa. Pag ipodeposito ang tidanom, adang bakantid nga drum. Alaman, tata, alaman. Kabayatan nga sampay lang nga makaubarin lakay ko. Sabi ko mata, ito na kita, mabay kapay nga agapit Ngayon na kita kamuti ka kita, alisto lang apitan. Bakasyon manong nemi ni may naktinulungan na kinituwang anak ko. Dram, sinakduan da, pinunuda, sa da, agsakdo ti pagsibog manong nemi. Naokuparan manong nemi, ti medyo nalawa, nga bangkag, ni Tata Sido, nga daay iti asideg ti balay niya. Saringitin manong nemi, iti marunggay, pati ti alokon ken na katuday, manong nemi la. Dumakkilan na kita kamuti, agbiagin na kita tarong, biagin ti sili, agbiagin manong nemi, mulak nga okra, agbiagin, nagtimo doon manong nemi, kita mulak nga
kabatiti, sitaw, tabungaw, karabasa. Kung may matan tumultulong ti asawak manong nemi, hindi tama ipagnana digiti saka na agsaro ko di suna. Sa mga pilitan, Rohel, may hatan, madmadinusan ko nga, haramitin. Iglamis ti imong agmula. Huwag nga rod, no kumatay di pa ilang kit nakasaritak ni Tata Sido nga minulaak dati nga bakante nga luta na di nakaado tayo kumaitan. Una, no saan nga gapo ka na ito nga napasamak ka niya. Di pa pinagtatakaw anak ni Nana Baring, ani Manang Baring. Mani po didiakit sa anak ko na napanjayanda. Narigat. Ang mga ano talagang inranta na siguro iti sa nga nagununi. Ta inora lang nakauliak sa anak pinagtatakaw. Uray no saan nakamit nga kapitan. Yung kapitan na ka. May ni kapitan, kadwa na ti may sa kagawad na nilawlawag kumat kang kuha na ti amin. So, amod naman ti rason kat na ni Manang Baring. Aloy, nukas kasanon tulay no agapit ka na gitoy. Di ituloy-tuloy mo. Ituloy-tuloy tayo. Sa pagaligan lang. Manong nemi nasurok nga makabulan na istambay ti asawa. Ili mapalinan manong nemi iti magnang sa anang agsarukod. So na lang madlaw tirigat na. Nagsubli ka ng trabahok, Janet. Awatan na ka nga ta? Ti kontraktoryo? Ni porman mo? Adama iti pagtrabaho nga saan na kamagna. Nga mabaling ko tagtugaw. Mabaling ko tagtakater. Sige. Kapag makabahit tayo, karikti utang tayo. Imbaga, tadapag pa utang. Imbaga, tanasay at latan na sedes. Nakasublimat lahing ti asawak iti trabaho na manunemi numampay makita nga marigrigata ni Suna. Lakay, baka di mo kaya, baka adada nga magastusan tayo no, mapasublian ka. Anak mapasublian at diyak mo nagkurikot. Baka madisgrasya ka manin. Hangat amat din. Ano kasanot kinaanad ko hindi, nananada kita. Agsoldo akmat manin. Katuin, mako, bayad ta kadagiti utang tayo. Kata, nukas kasano lang, makatulungan dito garden ko, gabata agar harbesak mo tayo. Imo naman nung name nga hinarbes ko, rigitay mo na nga naapit. Mabalin ako manong name, natikdunan na ti bolong ti marungkay. Tinaramid ko manong name, nagnatengak kadagiti nateng ko sa ako napan insusur, kadagiti kasapulan tinateng. Napanak iti ikid ti baybay manong tayo jay, mamanot at damula da, so nga intanon ko nakadakwada tinateng. Bagman na panunot mo, ito may dito kit susuon manigatan ka agsusuon ka, damto pa ilang bit-bit mong basket. Impress ko dito nating mo hanggang nagaputsandaan na tayo, inangkat mo sa mo ilako dito sana na, mulak dito. Oray no, paspasuyot ka. Dito ulit i-jack. Adamat na surusurok ng sungkal tapno matay, mapaksyat ko dito patay, ang digitigis. Oray no, kapabuno ka. Napanakagala ka na kitay manyor ako na da. Dito rugit ti baboy, ay rugit ti baka. Kaya hindi kitay nagpuuran. Mayat Wala gumatang ka mga rod. Magustuhan da manong name ti gumatang kanyak no kasta mapana ko naglako. Nay, natani dyan ay, glako ka tayo presko ka na yamas ka na tayo. Magustuhan da na manong name ti marungkay, bulong ti marungkay. Kat bunga na ko tiyempot pa nagbubunga. Siguro kat saan nagbunga na tayo hamulak nga marungkay tata, gabot akwa. Pag natnat nga,
Ngayon magmula akto na ti ko, hanggo pagdat nga, no, pagbunga ay kunak man. Agbunga la tamot ari, pagdat nga, ngayon saan mo nga dumakal at nat nga mek. Ngayon no, agmula kat marunggay kita para bunga, kita hamunat nat ngan. Ngayon tili, kata makat kita talagang mature din nga bulong, tapos saan nga isupi nga makiagaw iti sustansya. Nagiti dumapay nga bulong. Aging ka manunemi nga limawa ti karden ko. Panagtutudo, panagbabagyo manen manunemi ada di malapos nga bagyo dito lugar mi. Nako, naspak na kiti marunggay tayo, anak ko. Di kita ngayon, idi talyawak manunemi. Ti ayan di kiti mula. Kasla kabaylan damat manunemi sarangten ti angin idi no tana. Signal number 3. Sumursurot manong nemi dagiti sanga ti marunggay ko alokon kastamatan ti katuday iti angin. Aging gana ko nak. Gusto ti ko na ni tatasido. Hamot unay nga darakkel dagiti mulak. Tasaan daw ang anak ababalang tamagaw-gawat ko. Nung nangato ko man ito, narpaak dan. Ado tinatadael manong nemi nga mula, ada kayo, iti daydi nga bagyo. Ngayon ti bakas dahawak manong nemi. Kasla, hanunay nga napakaruan na kiti mula. Nangaruan na kita natin kumanong nayangin dalang. Kalpasan lang ti duwangal daw, nagsublimat lang ti dati nga salunat da. Kitnay, makaharbesak matmanen. Makaharbesak matmanen manong nemi kadeta una ti pakasdaawan da. Kitni, ato nagsapul ti natin nga karuma. Napanag iti yan ni Nana Sedes. Nana, kumatang kayo. Wano, hindi suklatan to yun na pakilako yun. Pagguduan na to, di ganansyan. Na, nakaharvest ka kanig iti mo alam nga natin. Hanggang na bagyaw. Haamad na. Isus po yung nagswerte mo tindi kita mo alam. Amun sakit at talaga ni Apo Diyos ti kakasyan na. Nangina itatim mo lang nga natin. Manungarot pang presyo ta kanig kita. Makamula ka tulatan na basta subya na tulatan. Ito na, ala, ito sumlang arditan tane. Bilangin mo numano. Mano nga pidaso, mano nga kirker. Ya, lawan na na. Awan, ito numalako. Kumay kanta pag binanga yan, natin niya paglakwa. Medyo panakkilan manong nimit yung naglakwan. May kinana sedes kadedi nga pinag-harvest ko. Makitak manin manong nemi nga rin magpaya, kadikwan, dagiti mulak manong nemi nga katuday, kaslala, agpaspasin dayag manong nemi ti kaadot dumakdakil nga sabong na. Iti babalingkon nga harbesten manong nemi dagiti bulong wano sabong ti katuday, iti mapanak iti payanda nakitak ni Manang Baring. Na, nagsipot-sipot manong. Kita na taglawlaw na. Naglingeta. Umasama tagtakot ti sabong ti katutay na ito. Apa nga tadya katuday na? Sigurado laki di ka na bagyo. Baka narpuog na kiti mula na. Nagagatmat kag mula ka. Kiti dito na siyak manong nemi. Pati papaya si tatak da. At saan nga tatakil nga papaya ti mulak miracle. Ni. Awan ti makita na nga sokdal at suksokdal. Imulin. Ano nga tamat tubog kawak. Kribag kak naman nanakaw. Yung sangkulatan manong nemi nga hangkulatan nga pinagpagunyan. Yung basta nagkaklatan manon nemi conforme na no, madlaw na kumunusaan. Hindi nga ta madlaw na manon nemi
napatalyaw nga ta, nakigto ta, pagamam ta, parak! Ah! Ulit mo ko! Nanabtuog manong nemi ni Mang Baring, ket ore na lapukaw ti puot na. Nagpaaraya ta ka, siyempre. Kanintarami ti ospital, manong nemi ni Manang Baring. Hindi madamag ni Manong Larry, ang Jerry ko nakkumama nung nemi. Imay siyak ti palat mang bambantay, ta umat kasi nublat ko. Ay, nanano, kumusta ti asawak? Sampay nga nagsubli ti puot na manong. Nanano amin, inananom. Sabi, inanano. Binugkaw mo ka na, nakigtot, iso nga natnag. Siyot nang ibakat kasta. Hindi ka nakakita ka na kayo. Kinigtot mo, iso nga nakigtot ka natnag. Saan ko kinigtot manong? Amo ti Diyos. Abigarod nga natnag. Haanag-anagod ng oni, nakaoli ni Suna. Nakaolin. O may agtakaw ti sabong ti katutay ko. Saan nga mananakaw ti asawak? Sikat man nanakaw. Lalakit na sa pamatim na at manong agad ako mabalin ko. Ngam ulitek, saan ko akinigtot? Ngam siguro nakigtot, iti pa nakakita na kanyak. Ngam saan ko binugkawan? Sana kasi iti inaramid na iti nga binugkawan na. Sige manong, kabutadakan. Agawid akon. Di ka kadigyaman? Tapi ko magyaman nak. Ito no awa nagsadyay. Sino kumati, nagpaarayat ka ng itaragan ko, anak. No saan ka no kumaawang ka sadyay, saan ko mga nagtasawak? So apik ko mga grumbing agyaman na ka. Kita mo kadlat itaw ako naklatan tinakim ko manong. Alam mo yun. Ang amat maturog na po Diyos. Apo Diyos ti makamo no anya ti ususto. Ti magpindasan na manon name na dakkel ti maitulong da kiti mulak. Nagmula ka adda apita makunada. It kasta una yan ti panagyamyaman ko kinitata si Do. Tama mapanak ba't no kaagab-abang keng ko na, ay, bamon. No, sa mga kuma minulaan day jay, di ako latas sa serbi naman. Isot ka po ng arod tataga ko. Agaba ka katadagayo. Kumasapol day tagabot. Adamot pagbulmulaan. Sabay sa, at ati pagkidik di kakap sa anak ko nga, gipawit ka di kiti binulan, gipawit na kanya. Abi ngamin nga, may masakit dito tata, di ka mapantumipon ka nagiti, may sa ka nagiti anak yo. Dito, ito na kaya nakakbalasan ko. Dito, yak, nga tultuloy, nga biyag. Kaya dito kong urayan na, nga pita na po Diyos, ti biyag ko. Kasanong tong araw din, no, agbedridan kayo? Daw-dawat ko ang saan ang agbedridan. Dahil numatay ako kong gulpen. Siyempre, madamag to na kita na ko agad may dagtumat nga ta asikasuan ng mansaya kasi yung nabibit sumidlan doon takatuwa tata no, damayat nga umay dada anak kong inauna no, kaya't na ito umay mangkadkadwa ka na kay tirabi nakaspagarikan lang agad mayat mata dada kiti kundawa yung mapapangungutak tirabi kahit huwag na sumidlan kadwa na kong kunakaroon alamang harot. Alaman, uri tandanak dianak mo ngayon nauna, no, pagarigal lang na mananusan na kakadkadoan. Makabulan ng tinapalabas manong nemi idiadak dito balay kita dagapapo ni Manang Baring. Ay, sige kaya Manang Baring. Ita mong pailangan ni Saraong ka dito. O baling ka ti sumre. Diyan sumre ka. Tanan no sam di balay mi. Hinapian to lang no dama urnong taka. Dapat kit urnong dita nangem day ko nak nga irantami para kada kita anak mi kapat dadan ti high school. Di lamamin pag-college dan doon ngagpadpada. No sam mi pala ti balay mi ta napilangan ta pagyanam mi.
Nagtuga ka manang. Imaya ka ta, di ka mat maoring umay di balay. Umot umay ko pambara ko umay di balay yun na ta. Dede laeng, umay ko sa diyan nga nagsapul iti sa daembe ko makaredi nga aldaw. Na ay ayo ak nga ron nga nakakita ti adu nga sabong ti katuday mo. So nga, amo ti Diyos man nga, nag-apo akidi, impakada. Uwen, yung tsaka mo ta sa anak latak nga nag-ununi. Inuray ka kidi nga nakauli sakbay nga dinagtaang ka. Imahig dito tap no, umay ko ipagsamis mo kang katinalaws nga nagpanagyaman. Tapi manang, narumbing agyaman ka. Ito tako na nila kayo mo nga, kinigtot ka, so nga natnag ka. Tano awanak kumasadyay, nga awanak ka ng kigtot kang ka, ang kumamot nga natnag. Han, sana kang binugkawan. Ngayon nakigtutak, edi makita ka. Tagagangay lang, agtako ka, at makadagtakan ka, makigtot ka. Di ka nanugutin manang sikat iba'y nagtakaw, sana siya. Dispensarang nila kumaan, pakawanan na kumaan man yaman, nagiging nakamasulak ka, Janet. Alam manang, awan ka namin eh, din. Yan tangin kat, daman ni masinson di biyag mi, kabata, at dare jay lutin niya tatasido nga pagbulmulaak nga ikat na mailakong nayon ti sweldo nila kay ko. Pag yaman ta nagsublimat lang ti dating salunat ti asawa ket sublimat lang ti trabaho na ti amok idi ket marigatan nga agsubli ti pagnanang di saka na. Ngam naasi nga talaga ni Apo Diyos. Ta sa ore-ore unay nga nagagas nila kay ko, ngayon babayan ti kararagmi kinapot Diyos. Nagsubli ti dati, normal ang sasad na. Kumusta nga di kita mula mga katuday? Ewan dan. Di bagyo na kit narapak na amin. Amin nga mula. So ano may kasadya balay mita? Nakadaldalus. Kit ulitan man yung tagmula man. Sumot ko matiramida kang nag-akong matan na kitinas kang kumangay mula. Di ko may kamangalan tayo ko. Tapo mo ka nagtutimabali mong mula ka marunggay. Alokon. Katuday. Kanda dumamay. No kayat mo hatang ang pasubli na kiting mulam. Nakasaysayahat ka, Janet. Talaga nakasaysayahat ka. Naragsak tagbalingan na siya at manang. At sabi ko mga manang takwa, agbaling ka matang na siya at. Napasubli matlayang manon ni manang baring de kiti mula ng apalak idi. Nga siyak tinagkapuanin de kiti mula na. Nga madadaitan manon nga isot umapapal ka de kiti mulak. Gabutan na lamis nga talaga timak ngagmula. O reno saan nga tiyempo ti tudo manong makamulak. Agsipod ta, inya si digmenti bubon, adan bukod bi nga kusukos manong nemi nga pagsibog ko karag iti mulak, ken usarmi adanom. Tadi manunan manong nemi ti gripo, iti uneg ti balay mi, ken pimintas pa yan ti balay mi. Tadi iti, mo iti manong nemi, harapahap mi nga panagbalay, ala kita isumatan tin itakder. Nga kasta unay tiragsak nga roda kiti tuwangan anak mi, tasagkaisadan iti kwarto, napintas pa yan ti kwartuda, kaya na pa yan iti alikamen appliances ti balay. Napagraduar mi manong na imi iti tuwangan anak mi, iti kayat na kurso, kad agdama itan nga trabaho da. Intultuloy pa lahing manong na imi ti asawak, iti kina construction worker na, ken kastama tin tultuloy ko manong na imi, iti nagmulmula. Dito nga ron, ti pagkasarita, ken thank you, manong name ti anos mo, nga nang isurat, wano ng ngornos, kalpasan nga inak-insan kang kati detalyena.
Kadagyan mo naklaunay, tiyalang mo nga nang basa, kat sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti patak nga dimngeg, kanagbuya, more power to your program anong, and God bless. Kablawak mamanong ni Sharon Bingayen, yan, ni Sharon, kung nagdi Sharon Bingayen, dita STD Facial Center. Tuyag yaman nga pag-aya mo, Janet. Thank you, Janet. Thank ka pa nagsurat. Thank you, mat kadagiti nagbuya nga nagdengeg. Maraming salamat po. Aldaway, Nikit, anat si Dayaw.